Naipit ang ulo ng batang unggoy sa pagitan ng dalawang puno. Ginamit ng inang unggoy ang buong lakas para bunutin ito. Maging ang pagpedal para makakuha ng momentum. Naniniwala ito na ang malakas na puwersa ay gagawa ng mga himala. Ngunit hindi ito gumagana sa lahat. Sa sobrang sakit ng sanggol na unggoy ay hindi na nito napigil ang umiyak. Nagmamadaling gam-ulo si Nanay Unggoy, na umatake sa bisitang dumating para tumulong. Saglit na hindi alam ng inang unggoy ang gagawin. Patuloy nitong inaayos ang mga posture ng nakakaakit at paghila. Walang tigil ang pagsigaw ng batang unggoy. Nanay, mas mabuti na ito kaysa hayaan mo akong subukan. Hinayaan na lang ng inang unggoy. Gagapang na ang sanggol na unggoy. Muling hinayla pababa ang inang unggoy. Mga resulta sa ilalim ng tulong ng inang unggoy. Mas lalong humigpit. Sapat na ang mga sanggol na unggoy. May ganyang ina. Hindi ito naniniwalang hindi ito makahatak. Ang inang unggoy ay nagpatuloy sa pagtalon para sa lakas. Tuloy ang pakiramdam. Puputulan ang ulo. Sabi ko, Nay, huwag ka nang hilahin. Hayaan mo lang akong alagaan ang sarili ko. Sa ganoong paraan maaari kang mabuhay ng mas matagal. Ngunit hindi pa rin sumuko ang inang unggoy. Patuloy na gumamit ng malakas na paghila. Namula ang sanggol na unggoy. Haze, tumigil ka na, ikaw pa rin ang pumunta. Ganon din, naipit din ang ulo ng unggoy sa taas. Ang paraan para makulong ay mas kakaiba. Hindi alam ng batang unggoy kung saan siya nakapulot ng lata. Itinuring nito ang lata bilang isang kayamanan. Pilit dilaan ng bibig ang natitirang inumin. Ganap na hindi alam ang kabigatan ng bagay. Ang mga resulta ay dinilaan sa pagkagumon. Nagiging sanhi ng pagpasok ng ulo. Ayan, paano ka makakalabas? Itim na itim ang harapan. Hindi nito alam kung ano ang nangyayari. Patuloy na ayusin ang iyong postura. Ngunit hindi pa rin makaalis sa lata. Sa sobrang pagmamadali ay tumalon ito pabalik-balik sa puno. Mukhang napakadelikado. Pumitik saglit. Sa wakas ay nahulog ito mula sa puno. Sa lupa, para itong walang ulo na hayop na nabangga kung saan-saan. Ang kakaibang hugis nito ay umaakit sa iba pang mga unggoy. Kapatid, napaka-espesyal ng imahe mo. Nakuha mo ang sombrero na ito sa isang lugar. Masasabi kong napakaganda niya rito. Ang mga unggoy sa paligid ay nakadama ng labis na suporta. Hindi ito tumigil sa paghila ng lata. Ang resulta talaga nitong hinayla pababa ay, mula sa kwento sa pagkakataong ito, nabawi ng maliit na unggoy ang liwanag na ito. Agad niyang pinuntahan ang kanyang ina upang makatanggap ng aliw. Dapat sabihin na ang pagmamahal ng inang unggoy ay dakila. Hindi ko ito makita at hindi ako nagmamadali. Kailangan mong lumaki sa iyong sarili.